Hello everyone! Welcome to our channel! At dahil po, ECQ ngayon, ECQ? GCQ na pala. Ang imumukbang po natin ngayon ay gulay. So, tatawagin namin itong gulay mukbang. Para tayo ay laging healthy. Dahil din po ang kailangan natin sa panahong ito. At habang kumakain po tayo, just to introduce ourselves sa mga hindi pa po nakakakilala sa amin, mag-share po kami ng konting facts about sa amin. Okay? So, ngayon po, yung hinanda po namin ay para po hindi kayo matakam din dyan, kain din po kayo while kumakain kami dito. Okay, let's eat! Bali, hinanda pala namin to about ilang 2 hours. Wow! All the setups and lahat-lahat na po. Mga 2 hours lang. Masarap magkamayan pag ganito. Kasi ito na. May sabaw. Konti lang naman yun. Sarapan? Aww. Balik kaming dalawa po pala nagluto. Wow! Kinikilig ako kapag ika'y nakita. Naalala ko ang iyong pagtawa, lalo na kapag tayo'y nagkatinginan na. Bago pala kayo kumain, dapat hugas ng kamay, ha? Kami, nagugas na kami kanina. Okay. Share po kami ng facts about sa amin. Like, name. Kasi sa mga previous video namin, hindi ata natin nalalagay yung name natin, no? Nasasabi. Kaya bakit siya? Yung name din natin, bakit siya Islam? Oo. Ako pala, yung mga nakakilala sa akin, lalo na yung mga close, family friend, ganyan. Love, yung tawag nila sa akin. Pero sa work, iba. Tawag nila sa akin, Reggie. Short name sa real name ko. Basta dun siya galing. Reggie. Pero love. Reggie love. Ako naman, introduce ko naman yung sarili ko. Yung tawag talaga sa akin ng mga friends ko din. Saka mga relatives. Steve. Sa mga kapatid ko, tawag sa akin. Baban. Babarn. Bakit Baban? Kasi Babarn? Teban kasi yes. Steve. Marami isang tawag sa akin. Yung iba tawag sa akin is Teban. Sa school tsaka sa work kasi dati, yung tawag sa akin Steven. Kasi yun yung real name mo. Steven. Pero yun yung tawag nila sa akin Steve. Tapos, kaya naman natawag yung Islam na pangalan namin kasi ayun, combination ng pangalan namin kasi Kinumbay ng namin. Esteban plus love. Love kasi. S-love. Yun. Alam mo na. Okra mo ha. Hindi nga lang ako na. Balaw. Tokla naman. Ito yung iba, hindi ko makain masyado nito okra eh. Pero masakit naman sa Ako, hindi ako kumakain. Basta lang uubos na. gusto ko yun. Kapag ba ito? Mano kasi. Parang laway. Hindi, pero yung lasa niya, ito. Parang siyang, di ba yung iba kumakain naman na sitaw. Kalasa naman po siya ng sitaw. Ang layo ah. Kalas lang. Bakit? Mayo ba? Pasensya na po pala. Mabilis na talaga kami kumain. Or ako lang. Gutom na eh. Sarap yung sauce, no? Meron po kami ditong ampalaya na may itlog.
Nilalagyan namin ng itlog para hindi masyadong mapait. Dinadamihan namin ng itlog. Tsaka kamatis. Kasi bitter siya, pero masustansya. Maganda to para sa mga anemic. Kasi rich in iron yung ampalaya. Nakamay na ako. Mamaya nakakain ko na rin. Sarap kaya magkamay. Napansin ko lang yung itong salted egg dito sa atin. Iba sa probinsya, iba yung lasa. Tama kaya. Parang mas maalat yun doon. Kaysa dito, parang matabang. Kasi, dito makakain mo lang kahit ginanin mo eh. Ha? Yung sa Hindi probinsya, maalat, no? Parang walang lasa. Para siyang boiled egg lang. Sa atin doon sa province kasi parang pag sinabi mo to, malat siya. By the way, another facts pala about sa amin. Yung place, actually ngayon, currently, nasa Manila po kami nakatira. Pero yung original place talaga namin kung saan kami galing is Cagayan. Cagayan de Oro. Cagayan Actually, de hindi Oro. naman siya talaga province doon kasi mostly naisip ko yung facts din lang din. Pag doon kasi naisip parang province talaga. Pero hindi, city naman doon. Ayun. Share lang namin. Tsaka pala, pag tinanong ka pala dito kung taga saan ka, dapat sabihin mo yung buong kompletong pangalan ng lugar. Like, kami, taga Cagayan de Oro. Kasi pag sinabi mo lang Cagayan, iisipin nila, taga Cagayan Valley ka. Yun lang, Taga- based lang sa experience. Taga norte ka. Oo, no? Kasi yun yung malapit dito eh. Kala tuloy na taga Cagayan Valley. Parang busog na ako ah. Makakaubo siya. Yun pala, since taga Cagayan de Oro kami, Bisaya kami. Pero, for the sake na maintindihan ng mga viewers tong video namin, nagtatagalog kami. Sarap tuwan. Ito pala, pininyahang kangkong. Kangkong na may pinya. Sarap siya. Try nyo. Healthy pa. No? Ito yung madalas namin lutuin pag nagkakangkong kami. Nilalagyan namin palagi ng pinya. Kung hindi ito sinigang, yan. Kung Ito lang kangkong. naman talaga. Dalawa lang. Kung kangkong. Hindi, may fried na kangkong din ata eh. Ay, yung sa Chowking. Luto sa kangkong. Diba? Hindi po kami sponsor ha. Nabanggit ko lang. Hindi. Kabayaran mo yun. Napansin ko kasi sa kanila yung ganito yung dahon na pinirito lang nila, nilagyan nila ng ang tawag ito, harina. Ayun. Pag kinagat mo parang wala lang. Crispy? Oo, manipis kasi siya masyado. Ito masarap. Sarap. Parang wala. Meron kasi hindi nakakain ito. Alin? Itong kamote. Dahon ng kamote. Kamote tops. Rich in iron din po yan. Mga anemic yan. Kain kayo ng kamote tops. Huwag lang yung nagaya nakita ko sa Facebook ng mga kamote riders. Delikado yun. Kamote. Next info about sa amin, Relationship. about our relationship namin. Ano yung relationship namin sa isa't isa? Kasi kung napapansin nyo, palagi kami magkasama. S-love nga, di ba? Diyan na. Actually, we are married for 1 year. Yeah. Noong Magto 2 years na po kami. 2018 ng November. Another fact pala po about sa amin is kung saan kami unang nagkakilala, saan kami unang nakita. Naalala mo pa? Naalala ko pa kayang pag ano. Sagutin mo muna. Ano? Kung saan? Saan Doon. tayo unang anong doon? Cagayan. Yung
doon din sa place namin sa Cagayan de Oro. Kasi same kami ng place. Di ako sure kung 2006 o 2005, 2005 ba yun? Parang 2005. 2005 ata yun. Nag-met kami doon talaga sa actually sa church, sa house church. During youth service pa nung time na yun. Kasi yung kasama namin sa church, in-invite po sila ng mga friend niya. Kaya doon kami unang nagkita. Anong first impression mo nun sa akin? Mabait. Kasi smiley kasi siya. First impression ko po sa kanya nun, parang sobrang bait. Hindi makabasag pinggan. Tahimik lang. Anong first impression mo sa akin? Ayun din, di ba? Mabait din. Hindi maganda. Hindi maganda. Hindi maganda. Ha? Bakit natatawa ka dun sa dati? Hindi, actually, isa di ba? Actually, nag-iba rin ang kulay. Hindi na ibang kulay. Ayun, yun lang. Sige. Actually, natatawa rin kami kasi pag naisip namin yung before. Mga itsura namin dati. Oo. Payatin talaga- pa kasi ako noon. Ikaw din Payat payatin ako ka. na maitim. Yung parang puto ka na. Yung parang yung sinasabi nila. Isang bulati na lang hindi na pumipirma. Isang bulati na lang hindi na pumipirma. Hindi payat talaga kasi ako dati. Saka maitim. Hindi yung taga maitim na maitim, pero maitim. Pero maputi ka pa sa akin. Ayun pala. Tapos yung tawag namin dati, yun, dahil ata doon sa physical, di naman dapat yung gano'n, huwag nga gagayahin ng mga kayo, bully kasi yan. Pero yung sa amin lang, sa friend kasi kami namin, yung tawag namin doon, tawag niya sa akin, tuko. Tapos tawag niya sa akin, Hindi. Another fact pala about sa amin is yung endearment. Nung unang tinawagan namin, nung girlfriend, boyfriend na kami, is lolo, lola. Bakit ka mo? Kasi di ba lolo, lola, tawag natin sa mga matatanda. Kaya ganun yung tinawagan namin kasi may mga karakter kami ng mga lagi matatanda. nakakalimutan. Tulad nun, makakalimutin. Tapos, dahil nga ang dami na tumatawag sa amin ng lolo, lola, hindi lang kami sa isa't isa, di ba? Gaya-gaya, lolo, lola, ganyan. Binago namin, ginawa namin tuko, tsaka kanding. Kasi, Toko, di ba toko, lizard, kanding, Bisaya term siya ng kambing. kaya naging kambing, hindi naman dahil sa physical na pa. Kasi yung tawag kasi nila, pag parang biro lang din kasi bata pa tayo. Mga friends Yung ko. tawag kasi niya sa mga friends niya, mga best friend niya, deer. Deer. Yung deer na usa. Ay, hindi. Hindi deer na usa. Yung deer na deer, yung mahal. Di ba deer? Deer. Minamahal. Ayun. Tapos, ginawa kong parang deer na D-E-E-R na usa. Tapos yung usa kasi di ba mukha siyang kambing. Sa Bisaya kasi kanding yung kambing. Kaya yun. Kaya tawag sa kanila. Actually hindi lang sa kanya, yung sa kanila. Cans. Kanding. Yun. Kasi sinasabi kasi nila sa akin to. Ako yung tawag nila sa akin. Ba't nga toko? Baka sa itsura. Kalimutan ko. Baka mukha kasi akong pa niyan. Payat nga ako. Nakalimutan ko na kung bakit toko. Talaga parang ganun yung, alam mo yun, yung parang yung goyong ka lang. Dalawang yung mukha. Siguro pag may tungkal na ako dati nun. Toko. Tapos, dahil nga marami nung ulit na tumatawag sa amin ganun, gaya-gaya, binago na naman. Naging ano na, Han? Yun, kaya honey na yung tawag. Honey. Para Kasi sweet. sweet, tsaka para
exclusive lang talaga para sa amin dalawa. Ah, Wala nga naman tawagin nila akong Han. Diba? Kaya Baka siya rin masuntok pala. mo pa. Ba't hindi love? Kasi love naman yung pangalan. Dati din hindi ako tumatawag sa kanya ng... Ayaw nga pala. Story ko lang, share ko lang. Diba love yung name ko? Nung friends pa kami, never ko talaga siyang narinig na tinawag ako sa name ko. Na, Hoy. for example, love, ganyan. Alam mo ba kung anong tawag niya sa akin? Hoy. Hindi niya ako tinatawag na love. Alam niyo kung bakit. Kasi may feelings na siya sa akin noon eh. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Next info pa about sa amin is yung... About sa hilig. Hilig namin. Mga hilig namin or hobbies. Yan, mahilig kami talaga manta. Yun, mag-jamming kami sa manta. Tapos, Usually ako yung kumakanta siya. Kaya yung mga video namin mostly is mga cover no? dati rin naglalaro din kami lagi ng chess. Dati. Tapos yung hindi niya na ako natatalo, yun hindi na kami naglalaro. Ayaw na Ang niya. hirap talaga. Ayaw na niya Palagi na akong talo. eh. Palagi na akong talo. Tapos, yun, paglalaro din ng mobile games. Ano yung lalaro mo? ML. Hindi pala ako naglalaro ng ML pag hindi kami... Ang tawag na? Kaparty. Hindi kami mag-party. Kasi Ayoko kasi inaaway siya, maglaro. kawawa siya. Inaaway siya ng mga kasama niya. Binubuli. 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 Di naman. Ay, hindi. Meron kasing... Minsan lang. Ewan ko, hindi naman siya binubuli kasi hindi siya marunong. Meron kasi diba yung naglalaro iba, sila na yung hindi marunong, sila pa yung bully. Diba ano? Sila na yung binubuhat mo, sila pa yung galit. Sila pa yung demanding. Di ako pa rin magaling talaga siya maglaro. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Hindi naman siya magaling, pero yung standard niya sa ibang player na, yun nga, yung galit na, hindi na nga marunong, galit na. Pakalaro lang naman yun. Ano lang, magagalit, pinipersonal niya na yun. Kaya nga, naiinis ako sa mga naglalaro na nagtatrash ko. Laro lang naman yung galit agad. Galit na galit, gusto mong manakit. Isa rin pala sa hilig namin is yung kumain. Kahit hindi sa mga mamahaling restaurant, kahit anong food, diba? Isa rin para sa mga hilig namin yun, yung travel. Lumala. Dati nga kasi sayang nga kasi nag-lockdown kasi dahil sa pandemic. Pero dati yung wala pa to yun. Hindi talaga kami halos Kahit saan kami nakakarating. monthly. Kahit commute lang, pero kung saan kami nakakarating. Try pala namin i-document yung mga gala namin next time. Kasi, di ba, dati sayang talaga. Puro lang kasi kami photos. Ayun nga pala, kaya pala yung one reason bakit kami nagbibideo na baka na kami nag-vlog. Kasi actually dati, cover lang. Sayang nga kasi yung mga travel namin dati wala naman talaga kasi full picture lang yung budget mo. Kasi dahil din dito talaga sa pandemic, naging stay sa bahay. Kaya siguro, first gagawin namin pagka natapos na tong pandemic na to, gagala talaga kami ng bonggang-bongga. May ticket na nga kami. Ayun. Kaya pala namin ginagawa to, nag-upload ng mga videos kasi nga, in the future, para may mapanood kami, di ba? May mabalikan na, ito pala yung pinagagawa namin dati. Memories, kumbaga. Di ba? Kaya malay mo, maging ulyanin na kami. Di ba, another way na para matandaan mo yung mga experiences mo dati,
Ayun, through videos, pictures, ganyan. Share ko lang din kasi maganda kasi nangyari na may doon kami na talaga yung pagpa-travel kasi gaya na pumunta kami sa isang falls. Actually yun, El Nino kasi ata yun kaya tuyot siya, tag-tuyot. And time yung pagpunta namin doon, muna ng malakas. Diba? Tumulong siya ng malakas kaya yung falls, meron ulo siyang tubig. Diba? Kasi kung hindi mo yun na-document, parang yun, experience mo, hindi mo maaalala ang parang yun, memorable siya na nangyari yun. Kasi pumunta na tatakot na rin yun, dalawang beses. Twice ko na. Twice. Natin. Oo. Twice na natin. Una namin punta yung falls Hindi pa na- tayo mag-asawa nun. mahina lang yung tubig niya. Normal lang na falls talaga. Yung second punta namin, tagtuyot nga yun. Para kaming sa ano nila, sa mga sinasabi nila. Wala pang Para tubig. parang Na-discourage kami. nadi-discourage na tayo na huwag na lang tayo pumunta. Kasi Ganyan. sabi nila, punta na Pero- pumunta kasi wala ng tubig ng puro bato na lang. Pero inano pa rin namin kasi may mga kasama nga kami na yung, first time pa nilang pupunta. Tapos Kaya pag yun. pumunta namin sa actual na lugar, mulan ng malakas. Kasi galing sa bundok, malakas na ulan doon. Kaya yung falls. Ang ganda, Tapos no? yung tubig, ang ganda tubig ng malakas. Sulit yung pagpunta natin. Buti pumunta tayo kaya. Sabi nila na, Tsaka nag-enjoy talaga tayo, di ba? Yun din, parang ang sarap lang balikan yung mga experiences mo dati. Kaya namin ginagawa ito, mag-video kami. Pag naalala mo kasi, di ba, parang nakaka-good vibes. Sarap balikan. So, yun lang po yung mga facts about sa amin, mag-asawa. Next video namin, ipapakilala pa po namin yung more about sa amin. salamat sa pagsama sa amin sa pagmukbang. Yes, gulay mukbang. Ubusin na namin. By the way, sa mga susunod pa pala namin mga video, kasi hindi tayo nasa-shoutout, no? So, starting today, mag-shoutout na po kami. Lalagay namin dun sa dulo ng video namin. So, sa lahat ng gustong magpa-shoutout, comment lang below. Para updated din kayo sa next namin ng mga videos na uploads. Yun, please subscribe na rin sa ating channel. Tsaka, on na rin yung notification bell para ma-update din kayo sa mga bagong videos natin. Maraming salamat po pala sa mga nag-subscribe sa amin. Sana po hindi kayo magsawang sumuporta at manood sa mga videos namin. Kahit ganito lang, simpleng video lang. So, that's all. Bye! Ba't nang gila ko na? Ganyan. Atong i-fake atong... Hindi, posin mo na dyan. Next fact. Ay, ano ba yan? Next info para ang bayat, para gugulo. Bulol-bulol. Tatapusin na po namin tong video. Salamat po sa kwentuhan. Ay, hindi ulitin mo. At ganito, kung Atensyon!